Hindi lahat ng training kailangan may points para tumaas ang ranking. Ang training para maging magaling na teacher. Para pag nagsha-shopping ka, di ba gano'n? Ang ganda nung math. Tapos din, 1, 5. Kung di rin tayo sa uli. Diba? Okay? Yung mga babaeng teacher, bilibin ng makeup. Ano sinasabi ng asawa nyo? Pag bibili kayo ng makeup, ano sinasabi ng asawa nyo? Ang daming bagay na hindi naman kailangan. Diba? Sa school niyo ba ngayon, sa public school, mabango na ba? Di ba, ako lang, pag sinabi ng tatay ko, sa meron mo, tayo pagpasok mo, singot ka, kasi malapit natin yung classroom ko. Yung malapit sa CR kami yun eh. Di ba? Sabi niyo sa seminar. Very informative. Natuto ko. Charot. Ito pang YouTube lang. Number one. Despite that the problem, the present condition that we have, we almost have the participants. So, thank you for that. Second, gusto ko rin pong pasalamatan ang sponsor po talaga nitong Project T.E.A.C.H. This Project T.E.A.C.H. Rotary Club of Metro Escolta belongs, ay ginagrant po ng governor namin, si Governor Lisa Ilorde, itong district grant for the implementation of Project T.E.A.C.H. So meron po tayong pondo para dito. Ito pong T.E.A.C.H. halimbawa, every time na may pumunta rito, nakakatawa kasi pinagugulat nga na libre. Ang sumunod, yung mga tanong ko, may CPD units po ba ito? Hindi lahat ng training kailangan may points para tumaas ang ranking. Ang training para maging magaling na teacher. Pag magaling kang teacher, kakapal din yung papel mo. Huwag mo na isipin na, ay, kailangan seminar, kahit di mo intindihan, pupunta doon. Ilipan na kayo, ano? Engineer po ito, ha? Engineer po. Okay, game, ha? 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 1, 2. Hindi. Sabihin mo. Para pag nagsha-shopping ka, di ba gano'n? Ang ganda nung math. Tapos din, 1, 5. Kung di rin tayo sa uli. Diba? Okay? Yung mga babaeng teacher, bilibin ng makeup. Ano sinasabi ng asawa nyo? Pag bibili kayo ng makeup, ano sinasabi ng asawa nyo? Ang daming bagay na hindi naman kailangan. Diba? Bili kayo. Eh, asawa ko ganyan sa akin. Lazada ka ng Lazada! Gugulat ka, daming delivery sa faculty. Sir, may Lazada. Sir, Shopee. At least hindi police. Maharap sa akin sa baba. Di ba? Pero you know, huwag titigil teachers. Huwag titigil. Kahit nakakapagod at kahit may virus, basta may free seminar, punta. Magyaya. Sobrang na-appreciate yung mga teachers na, sir, hindi po ako humabot sa registration. Pwede ba po bang pumunta? Pinapayagan namin.
Isa ka dun, ma'am. Isa din si Sir doon. When you exert effort because you want to learn, we appreciate it. So pag may mga ganito pagkakataon, igain nyo lahat. Okay? In 2018, last year, nilabas po ang results ng T.E.A.C.H. Okay? Na kung saan, in fairness naman kasi, first time kasi natin. Okay? In fairness, matapang you start off by nominating one virtue each month. Nominating one virtue each month. Para sa atin. Kasi nga po, sa amin po, yung kultura naka-invite na. Andun na yung kultura buo na. Okay? For example, indicators, a good indicator would be 60% of the total population of parents. Kapag nakapunta na lang for a day, 4 hours na or 3 hours na, o kahit isang oras lang na magkaroon ng simple programa sa loob ng classroom. Dapat nakabase sa sagot niya kung ano yung nakitang problema. Okay? Hindi po pwedeng naisip mo lang. Dapat batay sa kanyang sagot. Ito yung kailangan magawa natin ng solusyon. Ito yung basis sa ating solusyon. Gagawin nyo na po yung dalawa kaya. Problema and then the design challenge statement. Tapos, anong kailangan niya? Kanina, yung batang may putik, sabi ng nanay ko, maglaban yan. Kaya sa totoong buhay, magkawin na, tatampalin kita, tungis-tungis mo. Diba? Diba ganun ang mga salitaan ng mga nanay? Minsan yung mga teacher, ganun din, pwede yung masabi kasi madedepend ka. Lalo na kapag halimbawa, pag kinakausap, pag nasa bahay, sino yung mga nanay at tatay na dito? Pag yung anak nyo, inuutusan nyo, di ba? Yung mga, hoy! Ugasan yung pinggan! Oh my God, I'm going to die. No? Traffic. Oh my God, it's so traffic. I'm gonna die na. Ang init. Oh my God, it's so hot. Mamamatay ako dito, kadiri. Pero you know, as a teacher, holistic dapat. Maging math, English, Filipino, anong klaseng teacher ka man, you're a grammar teacher, and you're the value formator, kung binanggit natin ni Sir Luis. It's our role. Ang formation ng bata dapat buo. Aanihin niya yung talino kung wala naman yung puso niya. Maraming mga bata natin ang nag-end up na hindi naging successful kasi nawawala yung passion eh. Ang galing sa school, hindi mga galing yung bata, ubod ng galing sa high school or sa elementary. Pagdating ng college, wala eh, nangi. Diba? Hello po, magandang umaga po. Ako po si Ginoong Warren C. Mancio. Kaya kailangan talaga natin ibahagi sa kanila na bilang isang tao, isang guro, mai-transfer o mai-share natin yung knowledge na yun na natutunan natin kanina. Halimbawa, pagmamalasakit. Aurora Kiambao from the Pugoso Memorial School. Ang question ko po ay napakaganda nung na-share ninyo na virtues. Ngayon, sa isang school, hindi naman po pare-parehong meron ganong adhikain yung mga guro. May mga hindi talaga nakikipag-operate na guro. Ikaw gustong-gusto mong gawin ito para sa ikaulad ng paralan, pero yung iba ayaw. Anong gagawin ko natin? Di ba nakikita niyo yung advisory class ng ibang-iba sa ibang advisory classes? Kasi may ginagawa yung advisor na tama doon sa klase niya. And sana wala yung kultura ng inggit or ines na mas magaling yung iba. Sana maging kultura natin yung pwedeng kopyahin kung ano man yung nagawa ng iba. Yung mga nagtatanong kung gusto niyo yung PowerPoint namin, bahala kayo.
Kung gusto niyo yung PowerPoint namin, tatanong ko Sir Luis kung pwede niyang ibigay. Pero yung akin po, libre po, pwede naman po ibigay. Kapalit ng subscription. Charot lang. Hindi, totoo, pwede naman ibigay. Diba? Kunin niyo lahat ng pwede niyo kunin at kopyahin at gamitin sa inyong mga paaralan. Siguro Sir Luis, as an admin, paano yung mga ganun? Dalawa pong bagay which I can share. Una, sa kahit anong, tama si Sir Chok, sa kahit anong institusyon, merong mga resistant to change. Okay? At ito yung pinaka-ayaw natin. But it's there. It's present. Meron tayong tinatawag na ADCAR model for change management. You can go over it. It's available over the net. It provides us specific strategies for change, how to manage, how to handle change. It's ADCAR, ADKAR. So ADCAR. It's one of the many models for change management na pwede natin i-adapt. Napakaganda po ng venue po natin. Pasalamatan po natin ang management ng GSIS under the leadership of OIC President Rolando Macasait. Nandyan din po yung representative, later magsasalita po si Mr. Odi Hiron. Siya po yung Corporate Communication Office sa Corporate Social Advocacy and Public Relations Facilities Department. Kami po yung namamahala sa museum. Bagamat luma po itong museum namin, marami na rin po mga event na naganap dito, lalo na po sa mga tulad ng ganitong mga makabuluhang pangyayari po na ginagawa ng GSIS. Ang GSIS Museum po at ang iba namin facility ay libre po ito. May proseso lang po ng subsidy program. Ito po ay bagong proyekto ng GSIS. Po, 2 minutes left. Meron gimbal ko? Oras at resources para masigurado na magiging maayos itong proyekto na ito. Pangalawa, sa ating mga speakers na nagbigay ng kanilang talento at nalalaman na kung tutuusin, pwede naman nila kami tanihan. Pero mas pinili nilang pumunta at para masigurado na hindi masasayang yung oras natin ngayon. Subukan mo tumanggi. At syempre po sa inyong lahat na kahit linggo at alam kong mas masarap magpahinga, pumunta pa rin kayo para matuto at makakilala ng mga bagong kaibigan. Na sana po yung mga natutunan nyo rito ngayong araw na to ay maibahagi nyo rin sa iba.
From the GSIS Museum, thank you Rotary Club of Metro Escolta. This is Project T.E.A.H 2020. This is ChockTalks, and please don't forget to...